18 years. So, ito, babasahin ko po yung nakasulat dito na iniwan sa atin. Ito po yung last will and testament of Ferdinand Marcos, President of the Philippines. Last will and testament, known to all men that present, that Ferdinand Adrian Marcos with refuse good name 548, 777, and spiritual King Solomon of Israel of legal age. Ito na. Of legal age married to Emilia Ormaldes Marcos, of being President of the Philippines Islands and general holder of the following assets and properties entrusted to me by the Eternal Creator for the benefit of the people of the Philippine Island. So, ito po yung financial providence. Tayo po ay ito po yung 6 natin, kung sino yung gusto malaman. Actually, nakasulat din doon sa ano yung 6 number. Ito po yung documents. Ito po yung ating 6 na nakaregister tayo. And then, ito po yung pinadala natin ang president natin nung umano siya na magkakaroon talaga tayo ng federal or federal license. So, ito po yung libro. So, nakasulat na po kahit na i-search nyo sa internet. Ang AI mismo ay nagsasalita na siya po yung ating Prime Minister. Andin yung Persis, nakita nyo yung nasa tarpaulin dyan. Ito po yun siya. Pinapadala na po yun na talaga yung pumalit na sa pumili ay po ay Persis. So Persis na po. So, kung may kumakandidato man, so yan sila ay mananagot po. Ito po yung kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Dito po natin mababasa lahat-lahat yan. Kung ano yung umpisa bago po naging Pilipinas. At ang mga flag na nag-uumpisa, yung unang flag na makikita natin, yung nakikita nyo dun sa tarpaulin, may nakalagay na roster. Yun po yung unang flag bago nagkaroon tayo ng Philippine flag. Yung nakalagay doon sa tarpaulin, yung mga position yung nakalagay dyan. Ito po yung libro, EFE Reservist Primer 101 Frequently Asked Questions. So, mayroon tayong mga basihan na ito po ay kakasunduan po ng mga sundalo or yung mga reservists na magkakaroon tayo ng positioning through rank natin sa military base. Okay, hindi. Bago po nagkaroon tayo ng flag, ng Philippine flag, ito po yung tinataas na bandera noon. Yun po yun. So para alam niyo po yung istorya. Pero kung mag-i-istorya tayo, maabutan tayo ng mayroon lang kayong idea kung bakit tayo nagkakaroon ng ganito at kung saan ang mula at paano tayo nagkakaroon ng Philippine flag. So nagkaroon tayo ng sa ng federal. Ang federal kasi, ang meaning po niyan is Father Divine Rights of Law.
So mayroon po tayong basihan na libro or kung sa Christian, tinatawag na Holy Bible, yun po yung Divine Government, yun po yung batas ng Panginoon. Or sa mga Muslim, di ba, Quran, yun po yung batas din na nagkakaprihan kung ano po yung nakasulat sa Holy Bible, yun lang din nakakasulat din po sa inyo. So, doon po nagbabase po ang ating batas na kinukuha po doon sa sinatawag natin na Divine Rights of Law. Kung mayroon kayong katanungan naman, handa naman din sasagutin ni Mama. Yung pong istorya tungkol po niya na nakalagay dyan sa tarpaulin. Paliwanag mo pa rin, Ma? Dito lang po yung yung mga nakalagay dyan sa tarpaulin. Okay, gusto naman din niya ako magsasalaysay. Sinusubukan lang siguro ko. Ayun, dito po nakalagay na tarpaulin, yun po yung ating si General Domingo Aguilar. Siya po yung ama ni Mama. Siya po yung nagdadala ng Judge Pihaw. So yung Judge Pihaw na yan, yun po yung Philippine Island Alpha Omega. So bakit matawag natin ng judge? Kasi kung walang judge, sino yung hukuman? Yun po yun. Kaya nililinis po natin ito, then papasok po tayo sa divine government. Kaya mayroon tayong judge. So, pag i-discuss din natin yan, matatagalan. So, magkakaroon lang kayo ng idea, which is pwede naman kayo magtanong. And then, yung po yung bangko na nakalagay dyan, yan po yun ang ating nilagyan po ng pundo na nakalagay po yan sa nakaumali na 101. So, since na 101, mahirap kasi pagpaliwanag ng mula sa umpisa hanggang mag-aabutan tayo ng gabi. So, i-understood natin na yung pong pondo ay nilalaan na po sa bangko. So, nakaano po yan sa 101. So, yung may meaning po yung 101 na yan. And then, yung nakalagay dyan sa isang tarpaulin na yan, nandyan po yung kintal. So, yung kita nyo yung kintal dyan, kung masilip nyo doon, tingnan nyo na lang, nakalagay dyan na yung kintal po yan. So, yun po yung ang gagamitin natin kung tayo ay nag-change to currency. So, maraming istorya talaga dito na dapat nyo malalaman kung paano siya nagmumula na si Mama lang din ang makapagsanay-say yan. Dahil siya lang po ang mag-alam mula sa umpisa hanggang ngayon. Dahil siya kanya po nakipag-usap ang ating Ama. Sa kanya din i-relate din sa amin. Kaya kami ay living witness paano siya kinakausap ng Ama. So, una sa lahat, gusto ko muna maibigay ang panahon dito sa mga kasama ko na makapagsalita din sila tungkol po dito. Okay, papasalitain natin si Papa Tupas. Okay, para marinig niyo yung kanyang mga sasabihin. Sa Muslim dito sa humusulong walang dili ko ano baboy wala makakita ko wala ng tao ng siya allergy muna nga hindi ko makakita ng baboy na ilang baboy manok wala siya bawal din sa kuha. Muna nga napunyagan na po dito sa Muslim, dinaglan po si Dado patulungin ang Muslim. Nagpunyak siya si Dati Abraham. Siya
hindi nakakatulang na isa sa hulog-sulong ang nagkaroon ng buhay ng siya. Mabalikay ko dito silang area. Kaya itong buwan, ang gimmick, nagkala ko sa lusing kabalita na doon. Sa pagbalis na ako, nagkawa ko nun ako siya binibig sa isa kasagot. Kung diin doon sa bangko. Iniingin lang nga diin man kakagitan. Kita mo na daw. Ako kita. Kung kita ka nakatagiyasan mo, ay team. Kita mga Pilipino, namiyak rin doon sa Pilipinas. Kita naghawak sa kanang presyo na di-adini sa Suha, sa dini sa Mindanao. Dini sa Kalaman Siglibak, na ako'y iriya diya sa Kalaman Siglibak na ay dako kayo di ampingan na dili mailog sa lain. Nakaroon, daghan ng mga Amerikano nangita. Pero para sa atong pamangyan Pilipino, ang akong gikuan karon, napasalamat ko nga niya ang tanan ang uban mo nung na wala kang kaulang. Kaniya, ang katong doon ay na-appeal sa kaso ni Yamira to. Ang akong sultaro ng iyang kwarta para dili siya makuha. Pag maabot ng budget, akong kabangan siya. Kaya si Yamira po kung mga ayaw siyang tabang, diwi, iyang natin, among kabangan. Bata mo siya sa iyang iuhan. Dili na siya siya na yung sunod tao. Eh kami wala ko naman ngayon. Ang ganing ID sa Wanwan. Wala ko niya nilakuan. Nangayon ko may ibaya para sa kain. Umon siya nga. Kung doon na may kaso dito na apil mo dito sa isa. Ako ang musulsan. Pag-abot yung budget, ako ang tabangan ng ako na para nga kuwan, malinaw ang mga ito. Doon may ako. Kasing-kasing ko, pareho, sama sa inyo. Murang lang na yung Muslim. Bakit ang nalang? Makapaningaw lang sa baboy. Wala na. Yan. Masakot. Sila malay kung wala sila pinuwi. Wala ko may kaplan na. Wala ko kamo. Lipat na. Wala na bawal. Dagang salamat sa inyo. May matang sa inyo. Salamat po sa isang isa. Isunod na magsulti si Lato. Isa pa rin siya sa customary law, isa pa siyang judge na naka-accredit po siya sa United Nations sa Pilipinas. Siya po nagdadala ng tribu sa Cebu. So isa siya ka-director sa Region 7. So ito siyang i-welcome si Dato Tribunal. Sa kahaponon. So, sa kanan, pasalamat ko karon sa pinasa kahitasan, sa pinaninyo nga nakaroon din ng nampong po. So, sa dilit pa na ko, ako ng kapuso. So, pasalamat ko ni Bai. So, kauban may since 2004. Okay ra ninyo yung bukod. Tulo ka oras na sila. So, mag-limit lang ko kay daghan pa ang musulti. No? So, una sa tanan, pasalamat ko ni Mama o ni Papa. No?
ko sa Liga dito sa Region 7, no? Wasa ko magkahon ako ilang ipili. Una sa tanan, so ibalo naman mo kung sa itong tuyo na to, no? So kini mauna ang tinuod, no? So sa panultihon, right back, no? So wala mo magmahay nga naa karon, no? Panahon na nila to, no? So dili na ko tason. So daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Okay, napunta sa ano diri kaubanan, siya si Dato Aguila. Siya pong nagdala sa dinagat ni group ng Caraga Region. So ato siya pa dito. Ni Puro Dato. Mayong hapon sa inyong tanan. Magandang hapon sa inyong sa akong mga kauban, espesyal kay Mama Jackie, kay Papa Tomas, o sa akong mga kauban na Dato Tribunalo. Ito, officer ko ito sa, ako kasi ang presidente ng Indigenous People Kabalikan ID. Indigenous People Kabalikan ID. Na recognize kami sa Kamprami, kasama ko si Papa, si Mama. Ako rin ang nagdala, ako ang Supreme Dato ng Dinagat Islands Indigenous People Ethnic Group. Kaya ito ngayon, salamatan ko din kayo sa ating mga regional officer, provincial officer, municipal, barangay officer, at lahat ng mga members kayo, mga members, at lalo na yung handa ng pagkain dito. Salamatan ko kayo dahil busog na busog kami. Sarap ng mga putahe ninyo. Malamig yung mga masarap kasi maraming salamat sa lalo na sa inyong pagdalo dito na tsaka nakalimutan ko kasi itong mga kasama ko, mga ano ito, mga beauty sa It's Global World GOI 11. Ito sila ang mga kasamahan national ito beauty director. Baka may time pa ngayon makilala namin ito. Saka pwede sila magsalita dito kasi mga director kasi ito. No. Ano na lang kasi marami na silang naisabi, dagdag ko na lang ito sa inyo. Kaya ito kasi pagdating ko dito, hindi ko kasi ito akalain makapunta ko dito. Buong buhay ko, nagpapasalamat ako dahil kay Papa, saka kay Mama, saka sa mga director dito. Bigla ako nakasama dito. Ewan ko sino nagtulak sa akin. Dahil kasi ito kasing programa na ito, marami na akong grupo na napuntahan. Dito lang ako sumaludo sa grupo ito, sa GOI 11. Kasi nakikita ko kasi na ito ang totoo. Kasi may mga dokumento ito, tapos galing ito sa Malacanang, tsaka itong si General Domingo Piao, yun ang founder ng It's Global World GOI 11. Kaya laging pasalamat ko dahil nakikita ko na kasi itong totoo.
andito ngayon, nagkaisa tayo dahil may mga purpose tayo, di ba? Alam ko kung anong mga purpose nyo, pare-pareho tayo na hinahanap. Sana ito na ngayon ang umpisa na magkaisa tayo para magkamta natin yung matagal na natin pinangarap. Kasi pag hindi tayo magkakaisa, hindi kasi ito ma-bustro. Kaya kami umiikot sa buong Pilipinas. Papaliwanag namin ito. Kasi maraming tao na hinahanap kasi ang totoo. Wala sila kasing hindi nila nakikita kasi wala kasing nagpresenta. Kaya ngayon, pasalamat ako kay Papa at kay Mama na mismo sila, personal mismo ang papaliwanag sa mga tao. Salamat sa Lord. Salamat sa aming Panginoon, kay Papa. Salamat kay Allah. Pare-pareho man lang yun, yung Allah at saka yung Panginoon namin. Ang yung ano lang, yung pagkasalita lang ang nagkakaiba. Pero yung ang totoo, isa lang yun. Yung ano natin, nagdasalan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng inyong mga ginagawa dito, saka itong lahat ng tulong nyo dito, at nagkakaisa tayo. Sana tuloy-tuloy nito, at maraming salamat sa inyo at pagpalaan kayo ng thank you. Maganda na Salitain din natin ang ating mga director dito. Ito po yung Director 1 ng Caraga. Si Anthony Royford. Caraga, Region 13. Region 13. Sa inyo din, Region 12, no? 12? Barm. Barm? Wala na yung 12. Wala na 12? Ay, and 12, North Cotabato. Lord to Tabaco. Hello. So, Barm din, no? Mayong hapon sa tanan. Ako di ay sa magpapailas ako sa inyo. Happy sayang ako naman dyan eh. Ako si Antonina Moyang Guarte, Tubong Dipolo City, Sambuanga, Mindoro. Ako nagkakuya din sa Surigao within almost 15 years na ako din sa Surigao City. Ay akong banat